Ilog. Kaya pa. Ikaw nga, sunod na ni Wawi. Hindi mo Sila kaya. yung pasunod. Ano, biday ba? Sun lang. One, two, three. Ayun na. Hala, God! Hi mga moms! Hello! Lalamang naman yung itsura mo ngayon. Uy, fresh ka ayo. Bagay sa'yo. Hi! Ano ko rin ang foundation na yan? Hindi ko na foundation. Natural lang. Normal lang sa yung mukha ko. Kasi alam mo naman araw. Wala, Yan yun sila na. Argel. Sa Batingting. Wow. Going na muna kami Napunta na sa kami doon. Kabuli. Fiesta or ano ba? Celebration of the Easter Sunday. Sa Every Ido. year talaga yan, ma. Halika na, punta na natin. May iwan tayo. Ako na mag-drive. Marami raw banda. Dito na magsisimula ang entrance ng kanilang Kabuli. So, ang daming sasakyan ng mga motor. May babaan at may mga naliligo na sa ilog. Ayan is 10 pesos. Ha? Wala pang bayad? Saan? Asa magbayad? Lila? Tama? Dadaan! Bakit siya? Hala! Hala, pak mayaman. Ayaw niya na mo, B. Pak mayaman. Dito na yung mga manginginom. Ito na po sila. Ngayon, may tulay na kasi nung last year ay bangka ang pagtawid. Ngayon, ito na. So, medyo mas okay ito. Okay. Buti may tulay na. Ang aga mo naman nalasing. Ano, una, may dari. Init kayo, madali na mga kwan. Hi, Ma'am Sister. Magkatambay, no? Hindi ako naniniwala. Sa yaman mong yan. Ayun, lechon, kami tambay, pansit. Voice over, walang choice. Mama, iperla ko. Ilang buwan na? Anong pakiramdam? Mauna pa yata siya mga anak isa sa'yo. Mga anak eh. Ayaw pagsunod sa kwarto, unak ko. Ay, dito rin pala yung pamilya nila dito muna. At ang bagong jowa ni Oliva. Sana all. Kumanin na. Jowa ni Oliva.
Ayun. High blood. Ayoko nga sana pumunta. Ay, lola mo na naman nag-emote. Buntis ka rin? Select. Paalala ko lang, bayot ka rin. Kaya nga, wala. Sino nga ama mo? Ugaw kayo! Init talaga. Ano ba yung ice candy? Ah, init! Di ba, no? Asan na sila, Rhea? Iwang ko. Simba ka wala? Waka. Kawawa ni Harang. Wala na lang na. Wala na lang. Sobrang ice ka na. Tinago na, go, go! Social! Simon, eh? Simon, eh? Mga grupo ni Kano na mga boys. Hi! Wala ka sa pen. Hala, sige Inday. Nahutay ko ng OA. Grabe si Inday, lahat po talaga. Hopefully we'll see them Kami yung again friends dito. in heaven. Dito may magpapili. Malasing ka na kaagad. Ano ang pagkain niyo? Ano pagkain? Grabe pagkain niyo. Ang dami. Ang dami. Ang dami ang pagkain. Patikim nga. Patikim ang pagkain ko. Pa Manila yan eh. Di, ano mga pagkain? Uy, namin kinilaw ang ibang lasa ang pagkain. So, 1 to 10, go! 1 to 10, go! 1 to 10, go! 1 to 10. Nasa CPL karaoke ang link. Nasa CPL karaoke ang link. CPL karaoke na yung promote. Vendors, si Kapitan Benson Morales, si ating birthday ka rin. Salamat kayo sa PNP. Kakatawag eh. And also, Tigil mo na yan. Pinoy song is all of us here. 1, 2, 3. Ayun na. Hala, good! Hi mga moms! So ngayon, dito tayo sa store kasi may mga hotdogs pa ako rito, and since nandun sila, kung babani kami sa ilog, i-prito ko lang kasi sayang naman dalhin natin dun sa mga bayot. Ayan. Prito natin, tapos dalhin natin sa kanila. Ayan na, luto na yung ating hotdog. Puntahan na natin sila dun ulit. And punta. Saka kabulig. Nakain ako dito.
na yan na, mataga eh. Sigpangil kilang yaw. Ayaw ako may inom sa taga eh. Wala. Wala. Pabandit lang. Oy, 5,000 na itong budget karon na makauman ulit na ta. Community runner. J Production. Mumula ng mukha mo, sunog mo. Barangay Upper Hasahan. Alan Yetano. May ano lang ako. Ngat-ngat lang ako ng mani. Sila, inom-inom na sila. I-recycle ka na kung kwarta na kung ginula. Mr. Martin Alcantara. Pag naubos na yung 5,000 na budget, huli na. Thank you very much. Dai, mo ito na bitaw ka mga tagiya ka sa ano. Hindi ba si Minty ba ang sa Piluin? Yawa! Tawa ko! Si Minty naman. Hala! Para. Ikaw na talaga. Parami na yung tao. Pag lalong gumagabi, dumadami. Kasi hindi na siya ganun kainit. Mayor Redemptor. SK Noah. Nag-aasa yun. Hasahan Muslim Dami pa rin naliligo sa ilog. Kalina Local 1PH. Local printing and services. Dami pa pumapasok. Yang Silog by Mr. and Miss Jet Banana. Hasahan Community Runners. J Production. Barangay Upper Hasahan. Trisha! John and Joy. We also like to thank Maganda sa dulo, no? Dami pa yun. Dito sa kabilang side naman. The closing band to please be on stage. And let us press the judge and pavilion to please prepare. Naman ang sunod. Oy, kaya pa? Ayan na. Asi Wawi. Kaya pa dai, kaya pa dai. Kaya pa. Ikaw galis na ni Wawi. Hindi mo kaya. Ano biday ba? Sin lang. Ayan na. Kaya. Ay pag-wow. Wow. Wala. 1, 2. Oh, 1 to pisik. 345 na ka. And now I'm here na, nakauwi na ako. Nakapamalengke na ako and all. Maayong gabi. Hello po. So, ayan, again si Paloma naghuhugas na siya and mamaya titimplahan ko na yung ulam na binili ko para tomorrow. So, here's the chicken and the pork. Oh. Klein. Ay, si Klein. Si Yan, yung panganay. Si Yan is 11, 14 si Kurt. Ha? 11 tsaka 14 sila. So, ayan, mag-ready na tayo. Ang daming tao ngayon dito. Ay, hi madam! Ayun, sila ba? Ang dami nagtitent ngayon dito sa tapat ng Hinaguan Farm. Ayun, marami pang mag-o-overnight. Halos puno pa. So, abangan na lang natin yung ating poolside sa likod.